Hindi alam ni Valentine na ang kanyang pinapahanap na babae, asawa niya pala. Alam naman ni Zaira pero gusto niyang asawa mismo makatuklas na siya ang babaeng nagligtas dito noon. Mas nakafocus si Val sa paghahanap at galit kay Zaira sa pagpayag nito na makasal sila. Hindi nito alam na pinaglapit na sila ng kanyang lolo na si Don Ralph Eduardo Montemayor. Huli na nang malaman ni Val na si Zaira ang babaeng matagal na niya nang hinahanap ngayon, na sumuko nito at may pag-asa pa, kaya na magkaayos sila sa tindi ng galit ito sa kanya. Alamin kung bakit. Bago po tayo magpatuloy, please like, share, subscribe, at pindutin ang notification bell para sa sunod pang mga upload. Narito ang ating unang kabanata. Lumipas ang ilang buwan, hindi pa rin nagbabago ang pakikitungo ni Val kay Zaira. Araw na ng kasal nila ni Val, parang libing ang pinuntahan ni Val. Zaira is happy marrying the man she loved but hurt that he doesn't love her in return. Do you accept Zaira, Valentine, as your lawfully wedded husband? Tanong ng pare. Yes, I do. Nauutal na sambit ni Zaira. Do you, Valentine, accept Zaira as your lawfully wedded wife? Tanong ng pare kay Valentine. Si Valentine naman nakatulala. Masakit para kay Zaira na parang ayaw siya nito at kinasusuklaman. Pero kahit ganon masaya siya, kaharap na niya sa altar ang lalaki na gusto niyang pakasalan. Valentine, do you accept Zaira as your lawfully wedded wife? Pag-uulit ng pare. Mga imbitado sa kasal, nagbubulungan na sa simbahan dahil di pa rin nagsasalita si Val. Yes, Father, I do, sambit ni Val. At nakahinga naman si Zaira. Sa huli, pumayag na rin si Val kahit labag sa loob niya. Di na malayan ni Val ang nangyayari pero narinig na lamang niya. Sabi ng pare, kasal na sila ni Zaira. I now pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride, sambit ng pare. Di agad nakagalaw si Val sa kinatatayuan. He's supposed to kiss Zaira because they are married. Nilapit niya ang mukha niya kay Zaira pero sa huli, sa pisngi niya to hinalikan. Sorry, the kiss that you're waiting for is meant for someone else? Bulong ni Val kay Zaira. Tayong mga titig lang ni Zaira ang nakikita niya at saka ito bahagyang umiti at nagsalita. Val, I will do everything para mahalin mo ko. I will be the perfect wife for you, I promise. Sambit ni Zaira. Tsaka siya humarap sa mga tao para sa picture taking. Na matapos na ang kasal at ang reception, dumiretso na nga sila sa airport kung saan tutungo sila sa Hong Kong para doon magmula para sa isang cruise na regalo sa kanila ni Don Ralph para sa honeymoon nila. Kapansin-pansin ang pananahimik ni Val dito, lalo na ang blankong ekspresyon nito simula nang umakyat sila ng cruise ship. Are you okay, Val? Tanong ni Zaira sa lalaking asawa na niya ngayon. Go away. Leave me alone. I wanna be alone. Malambig na sabit ni Val kay Zaira. Di na nakapagsalita si Zaira at umalis na. Where are you, my princess? Niligtas mo ko pero hanggang ngayon, hindi naman kita mahanap. Look what happened to me. I got married but my heart only belongs to you. Sambit ni Val sa sarili niya habang nakatanaw sa karagatan. Sa isang banda naman ng cruise ship ay nagpapahangin din si Zaira. Would you even look at me and love me, Val, if you would know who I am? Or would just love me because I saved you? Sambit ni Zaira sa sarili niya. Gagawin kong lahat para mahalin mo ko, Val. As the Zaira you know at hindi ang batang nagligtas sa'yo noon. Sambit mo rin ni Zaira sa kanyang isip. Nang mainip na si Zaira sa pag-iisa niya, hinanap niyang asawa niya. Madali lang naman niya itong nakita sa bar ng cruise ship. Yun nga lang may katabi tong babae na tila mo linta sa pagkakadikit sa kanyang asawa. Val? Sambit ni Zaira. Yes, Zaira, what do you need? Tanong ni Val. Magpahinga na tayo, Val. Marami ka na ring nainom. Sambit ni Zaira sa asawa. Bravo, Zaira. You're really acting as my wife now, aren't you? Sambit ni Val sa kanya habang nakatingin kay Zaira ng blankong ekspresyon. Lasing ka na, Val. Let's go. Sambit ni Zaira. Pero nakita niya sa bandang gilid niya ang pangisi ng babae kasama ng asawa niya. Leave me alone, Zaira. Matigas pang sambit ni Val. Val, I am your wife. Please, let's go. Sambit ni Zaira at sadyang pinarinig niya sa babaeng linta na yung nilalandi niya may asawa na. Pero di niya inaasahan na malakas sa pagtawa ni Val. You're really something, Zaira. Yes, we're married. Yes, you love me but I don't. I don't love you. So if you understand that, get lost. Sambit ni Val. Val, please don't do this to me. Let's just go. Sambit ni Zaira na nagbabanta ng tumulong luha dahil sa sakit ng sinabi ni Val at sa pagpapahiya sa kanya dahil maraming nakatingin sa kanila. What do you want? Honeymoon? Is that it?
Well, dream on, Zaira. I have no interest in you. By the way, I got a separated room for us. Here is your key. Good night. Sambit ni Val. Dahil sa narinig, hindi na makayang tumayo ni Zaira sa lugar na yon kahit sandali. Dali-dali siyang umalis at nagtungo ng kanyang kwarto. Ano bang kasalanan na nagawa ko sa iyo, Val? Para ganituhin mo ko. Ang sama mo pero kahit ganyan ka sa akin, mahal pa rin kita. Sambit ni Zaira sa loob-loob niya. Nang makaalis na si Zaira ay napasuntok si Val sa lamesa. Naiinis siya kay Zaira pero alam niyang wala itong kasalanan. Ang taing pagkakamali nito ay mahalin ng isang taong tulad niya. So, sweetheart, let's continue the fun. Your mother, your room or mine? Malanding tanong ng babae kasama ni Val. Leave me alone. I'm no longer in the mood, so just leave. Sambit ni Val. You're really an ass. Wala kang kwenta. Diyan ka na nga. Gigil na sambit na babaeng dinta. Di na nakasagot si Val dahil nakatulala lang siya sa kawalan. Nagtungo na rin si Val sa kanyang silid. Doon na ibato niya ang bote ng alak na hawak niya dahil sa inis. This life, Val. Being miserable for the time being makes me. You're stupid, Val. So freaking stupid. Sigaw ni Val sa kanyang sarili. It's a little bit late nang matapos si Zaira sa pag-iyak at nakaramdam siya ng gutom kaya siya lumabas. Nasa labas din si Val ng mga oras na yon kaya't nakita niya si Zaira naglalakad at bugtong-bugto ang mga mata, kakaiyak. Di mapaliwanag ni Val ang nararamdaman niya. He must be guilty. Yes, that's right. Nagigilty siguro siya dahil sa pagkapahiya niya kay Zaira. Pero talagang natatalo siya ng inis niya kay Zaira. Kaya't sa inis niya ay nagpakalasing siya. Lasing na lasing siyang nakita ni Zaira. Val, halika na. Ihahatid na kita sa kwarto mo. Sobrang lasing ka na. Sambit ni Zaira kahit masakit isipin na siya ang dahilan kung ba't nagpakalasing ang taong mahal niya. Ikaw na naman? Bakit pa hindi ka nalang umalis, ha? Di naman ikaw ang kailangan ko, ah. Lasing pang sambit ni Val. Pinilit niyang tumayo pero muntik na siyang mabuwal kaya inalalayan siya ni Zaira. Tumahimik na lamang siya. Mahal na mahal kita, Val, noon pa. Tinanong mo ako kanina bakit di nilang ko umalis sa tabi mo. Kasi Val, kahit anong gawin ko, masaya pa rin ako dahil kasama kita. Hayaan mo na lang ako sa tabi mo. Hayaan mo at pag hindi ko na kaya, ako na mismong lalayo. Pero sa ngayon, masaya akong kasama ka. Sambit ni Zaira ang tahimik na umiiyak. Nang masiguro ni Zaira na ayos na si Val, saka siya lumabas at nagtungo sa kanyang silid. Ang di alam ni Zaira, hindi pa talaga tulog si Val. Narinig nitong lahat ng sinabi ni Zaira. Huwag ka mag-alala, Zaira. Gagawin kong lahat para ikaw nang kusang umalis. I will make your life miserable. Sambit ni Val sa kanyang sarili. Nagising si Val, masakit ang ulo dahil sa dami ng nainom niya kagabi. Pagkagising niya may nakita siyang tray ng pagkain kaya bigla siya nakaramdam ng gutom. Pero may nakita siyang note doon. Good morning, Val. I hope you're feeling better. Enjoy your breakfast. It's good for the hangover. Love, Zaira. Tanga ba talaga ang babaeng yun? Sa lahat ng sinabi ko sa kanya, parang di man lang apektado. Sambit ni Val bago kumain. Ilang sandali pa mang kumantok sa may silid niya. Come in, it's open. Walang ganang sambit ni Val. Nang marinig ni Zaira ang kumatok. Good morning, Val. Nakapag-breakfast ka na? Tanong ni Zaira na parang walang nangyari kahapon. Done. What do you need? Tipid na sagot ni Val. There will be a banquet party tonight and we received an invitation for it. Tugon ni Zaira kay Val. So? Isang salita, sagot ni Val sa asawa. Let's go together, Val. Nahihiyang sagot ni Zaira. Go by yourself if you want, Zaira. I am not going. Kung wala ka nang sasabihin, makakaalis ka na. Sambit ni Val kay Zaira. I see. Sige, mauna na ako. Sambit ni Zaira. Maharata mong disappointed siya sa sinabi ng asawa. Piniling gugulin ni Val ang buong araw sa pagtatrabaho. Hindi yan namalayan ng oras sa buong maghapon. Di na rin siya nakita ni Zaira buong maghapon na medyo nakapagtataka. He went out around 8 in the evening to look for some food and also to see if Zaira is still alive out there. Val went to her suite pero walang sumasagot. He decided to get dressed to go to the banquet party. Naalala kasi niyang sinabi yun ng asawa kanina. Pagdating niya ay marami ng tao doon na puro elegante ang mga suot. Nilibot niya ang mga mata to check if Zaira is there pero hindi niya ito makita kaya bumaba na siya ng staircase ng banquet hall. Valentine was busy talking to some businessman when he noticed that there has been a little commotion going on. Heads are turning towards the grand staircase. That is when she saw Zaira. Napakaganda nito wearing bloody red evening dress, showing her bare milky white shoulders.
His jaw dropped as well as the other men of the mall. She is stunningly beautiful tonight. He knew Zaira is a real beauty, a head turner as a matter of fact, but tonight she seems to be a goddess. As she stepped on the grand staircase, he could see that those men are like bees swarming over her just to get a glimpse. Zaira, on the other hand, is overwhelmed by the attention she's getting until one man had the courage to approach her. "Hello, my lady. Forgive my intrusion, but are you here alone?" Tanong ng isang napakagwapong nilalang na lumapit kay Zaira. "Unfortunately, yes. I came here alone," sambit ni Zaira. "That's actually good news for me. May I escort you to the banquet?" "Oh, I'm sorry. How rude of me to introduce myself. I am Drew," sambit ni Drew habang nilalahad ang isang kamay. "Zaira, thank you, but I prefer to go alone, but maybe I'll see you around later on," sambit ni Zaira na medyo kinabigla ni Drew, but right then and there, he knows that Zaira is a very elegant and well-mannered lady, and it impressed him. Nakita naman ni Val at na makakausap niya ang nangyayari. He was impressed with Zaira na hindi ito sumasama kung kani-kanino. "Looks like someone finally got the attention of the high and mighty, Duke Drew," sambit ng isang businessman kausap ni Val. "I cannot blame him. That lady is really something," sagot naman ng isa pang negosyante. "I wonder why she's alone. With that kind of beauty, there should be at least a million guy out there who would love to be with her," sagot naman ng isa pang businessman na kausap ni Val. Nakita lang ni Val ang asawa mula sa malayo, pero hindi niya ito nilalapitan. Na magsimula ng tugtog para sa mga gustong magsayaw, kitang-kita niyang lumapit ang lalaking kumausap kay Zaira. Pagkarating pa lang nito, halos lahat ng tao sa hall nakatingin sa kanila. Kung hihingi ito ng sayaw, malamang pagbibigyan nito ni Zaira kaysa ipahiyang lalaki dahil hindi ito ganong klase ng tao. "Hi, Zaira. May I have this dance?" sambit ni Drew. Nag-aalinlangan si Zaira pero pinagtitingin na sila. "Don't worry, my lady. I don't bite," sambit ni Drew na makita niyang pag-aalinlangan ni Zaira, tsaka ito binigyan ng isang ngiti. "Alright, Drew, but just one dance," sambit ni Zaira at inabot ang nakalahad na kamay ni Drew. "One dance, then?" sambit ni Drew. Tsaka ay nalalayan si Zaira patungo sa gitna ng banquet hall. Noong mga oras na yun, hindi maipaliwanag ni Val ang nararamdaman. He does not love Zaira because there is already someone in his heart. What a lucky man that Duke is. He is now dancing with gorgeous lady. Sambit ulit ng kausap ni Val. Na malapit nang matapos ang kanta, tila mo may sariling buhay ang mga paa ni Val at pinuntahan si Zaira. "Excuse me for a while, gentlemen. Let me just get my wife." Sambit ni Val na makalapit siya sa gawin nila. "Zaira, excuse me, may I dance with my wife?" Sambit ulit ni Val. Tila naman nagulat si Drew nang narinig pati na rin ni Zaira. "Val, you're here. You came," sambit ni Zaira. "Yes, I did. Now can I dance with my wife?" Tanong ni Val, but Drew understands, so he gave away. Disappointment is over Drew's face, but he cannot do anything because that man just announced that Zaira is his wife. Habang nagsasayaw sina Zaira at Val, matiim na nakatingin sa asawa. "You came, Val? Thank you." "Yes. And how dare you, Zaira? Do not ever try to ruin my name to anyone by flirting to some random guys. Ano sa tingin mong sasabihin ng mga tao sa ginagawa mo?" Sambit ni Val kay Zaira. "No, Val, I am not flirting. Nakakahiya lang kanina kung ipagtatabuyan ko siya dahil nakatingin sa amin ng mga tao," paliwanag ni Zaira. "Binabalaan kita, Zaira. Wag na wag ka lang magkakamali na sirain ang pangalan ko. I may not like you, but it's your fault. We're caught up in this marriage, so deal with it." Sambit ni Val. Hanggang natapos ang kanta, hindi nakasagot si Zaira. Pinili na lang niyang umalis at bumalik sa kanyang kwarto dahil baka doon pa siya mapahiya ni Val. Ang hindi niya namalayan, sumunod na pala si Val para makausap nito ang asawa. "Let us talk, Zaira," sambit ni Val. Kinagulat naman ni Zaira pero pinapasok din niya ito sa kwarto. "What do you want to talk about?" sambit ni Zaira. 1 year, Zaira. That's all I can give," sambit ni Val. "What do you mean?" Kinakabang sambit ni Zaira. "We're getting an annulment after a year. Napagbigyan ko naman na ang lolo ko, kaya wala na siyang magagawa pa," sambit ni Val at di nakapagsalita si Zaira. Si Val naman lumabas na sa kwarto pagkatapos sabihin yon. Naiwan naman si Zaira at di pa rin napabsorb ang mga sinasabi ni Val. Naiwang tulala si Zaira sa mga sinabi ni Val. Ni sa hinaharap di niya naisip na sasabihin ito ang bagay na yon. Napaluhanan lang si Zaira na makaalis si Val.
Na makapagpalipas ang sama ng loob, lumabas na si Zaira sa kwarto niya. Nag-ikot-ikot lamang siya sa cruise ship hanggang sa makarating siya sa may deck. Naalala niyang isang batang humihingi sa kanya ng tulong. Walang iba kundi si Val. Alam ko, Val, na sa kabila ng pinapakita mo ngayon, deep inside your heart, you're still some caring person that I used to know. The person I fell in love with. Galit ka, oo, pero di ibig sabihin nun masama ka ng tao. Sambit ni Zaira sa sarili niya. Na makabalik siya sa kasalukuyan, nakita rin niya sa may railing si Val na nag-iisang umiinom. Parang kay lalim ng iniisip kaya naman nilapitan niya ito. Val. Pag-agaw pansin niya rito para sa kanya bumaling ang pansin ng lalaking minahal niya. Bakit, Zaira? And why do you keep on calling me Val? Sambit ni Val kay Zaira habang nakatitig siya sa dalaga. Because I don't wanna be just like everyone else. I really love you, Val. Being this way won't make me love you less. Sambit ni Zaira at Zaira, hindi mo naiintindihan. Sambit ni Val. Shh! Alam ko namang di mo ako mahal. I know how much you hate me for marrying you. Hindi rin naman kita masisisi kasi napilitan ka lang magpakasal sa akin and you made it clear na may ibang nagmamay-ari na ng puso mo. Pero ang sabi mo sa akin kanina, 1 year. Kaya hayaan mo ako sa tabi mo dahil 1 taon lang ang meron ako para makasama ko ang taong mahal ko. If the time comes na wala ka ring nararamdaman sa akin kahit konti, I will let you go, Val. I will just be silently out of your life. Sambit ni Zaira habang nakahawak sa labi ni Val dahil pinigilan niya itong magsalita. Bahala ka na sa gusto mo. Huwag ka lang aasa ng kahit ano sa akin dahil wala akong kayang ibalik sa nararamdaman mo. After a year, we'll have our separate ways. Cold na sambit ni Val. Thank you, Val. Malungkot na sambit ni Zaira. Maiwan na kita dito. Marami pa akong tatapusin. Sambit ni Val. Stop crying, Zaira. It doesn't suit you. Sambit ni Drew na nakita mong umiiyak si Zaira. Drew, ikaw pala. Sambit ni Zaira. Bakit ka lumuluha? Since you are married, I can just be your friend, you know? Sambit ni Drew kay Zaira. Mahahalata mong may gusto siya kay Zaira dahil sa kislap nito sa mga mata habang nakatitig kay Zaira. Just a little sad but I'm happy as well. Sambit ni Zaira sa kanya habang nakangiti. Stop smiling when it hurts, Zaira. Sambit ni Drew, biglang nagseryoso. Sometimes, Andrew, smiling is the only thing that you can do to be able to take it. Sambit ni Zaira sa kanya pabalik. Alright, you win. But sometimes, a friend is a much better alternative if you're hurting. Sambit ni Drew sabay ngiti. Thank you, Drew. I'm feeling much better. Sambit ni Zaira. You're welcome. And I can always be there for you if you want me to. Makahulugang sambit ni Drew sa kanya. It's a little late na makabalik si Zaira sa kwarto niya. Ngayon nag-iisa na ulit siya sa kwarto niya. She cannot help but to feel the pain again. I am not giving up, pal. I know you'll be able to find me in your heart. You'll be able to be back to the Val I used to know. Sambit ni Zaira sa sarili bago makatulog. Natapos ng cruise pero nanatiling malamig si Val kay Zaira. Dumiretso sila sa bahay ni Val sa Forbes dahil doon na sila titira. Pinaayos ko ng isang guest room, doon ka matutulog. Sambit ni Val kay Zaira. Pero, sambit ni Zaira dahil sa gulat, hindi niya inaasang sasabihin niyo ng asawa. Bakit? Ang akala mo ba magsasama tayo sa isang kwarto? Malamig na sambit ni Val. Di naman sa ganon, sambit ni Zaira. Medyo napahiya siya dahil sa sinabi ni Val, nag-expect lang naman siya eh. Wala dito ang lolo para pakitaan ko siya ng isang magandang palabas. Sambit ni Val. Di naman yun ang ibig kong sabihin. Sambit ni Zaira. Whatever, Zaira. Manang, Manang. Sambit ni Val kay Zaira, sabay baling sa pagtawag ng mayordoma niya sa bahay. O iho, nandyan na pala kayo. Sambit ng mayordoma na si Manang Fe. Opo Manang, si Zaira nga po pala. Zaira siya si Manang Fe, ang mayordoma dito sa bahay. Ipakilala mo na lang siya mamaya sa iba. Sambit ni Val. Siya na ba ang asawa mo, iho? Napakaganda mo naman, iha. Sambit ni Manang Fe. Salamat po, Manang Fe. Sambit ni Zaira. Kayo na pong bahala sa kanya, Manang. Magpapahinga na po ako. Sambit ni Val. O sige, iho. Ako na ang bahala pero hindi ka ba muna kakain? Tanong ni Manang Fe. Hindi na po. Kayo na lang po. Napagod na po ako sa biyahe. Sambit ni Val. Ganun ba? Sige, magpahinga ka na.
Sambit ni Manang Fe at umalis na si Val. Hindi man lamang tinapunan ng tingin si Zaira.